Hi sa lahat ng mga subscriber ko. 101 na kayo. Salamat sa inyo sa pag-subscribe sa channel ko. Anyway, ngayon, ang topic ko ngayon ay 1 month without eating meat. So, ang kakainin ko lang vegetable, fruits, and any kind of seafood, rice, tsaka kung ano-ano pa, basta walang meat. So, ito nga yung itsura ng tiyan ko. Ganyan siya. Ganyan. Ganyan. So, thank you guys. Please don't forget to subscribe and follow in my 1 month journey without eating any kind of meat for a month. Thank you guys.